bibisitahin natin ang buong Mimaropa para ipatingin at iparinig ang iba't ibang kwento ng pag-asenso dahil sa pagninegosyo. Naging interest po talaga sa akin. Passion po. Wala pa po sa akin yung ako magninegosyo. Ang dami pong tumulong sa aking government agency hanggang sa natuto po ako kung paano po ang gumawa. Marami na po nagme-message at interested kahit po yung mga gusto mag-export. Possible po, makarating na rin po siya abroad. Nawalan kami ng source of income, nag-isip po kami ng ibang mapapagkakitaan. Dahil dito, sabi ko parang naging excuse sa akin na talagang ipursagay sa magulang ko na, Nay, gusto ko na talaga mag-open ng negosyo. Kaya nga hindi lang pasalubong, mabili din sa ibang bansa. May mga ups and downs, pero kami mag-asawa, tuloy po ang laban. Kasi nandun dito yung passion namin. This was something na sinimula niya kasi gusto lang niya mag-start ng project. Parang sana makatulong with the lack of livelihood dito sa Palawan. Wala po kami kilala dito. Natutulong sa amin. Ang ginawa ko, sir, lahat ng patawag ng DTI, pinuntahan ko. Doon ako nakakreate ng pamilya. Alas 5:30 ng hapon, manood, matuto. Magnegosyo. Dito lamang sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa pagninegosyo. Ito ang inyong lingkod, Francis Chis Garcia, at ito ang Negosyo, Asenso, at iba pa.